kaprobinsya, yung mga ilaw na yan ay galing po sa mga cellphone nila. Hindi po yan kandila. Cellphone lights. Ngayon pa lang alam niyo ba, hindi pa tayo puno-puno, pero nakakakilala na po bigla na nakasama yung mga cellphone. Mga cellphone lights. This time is before the opening of the SEA Games. The host tried some funny moments for the crowd. Nakita mo nila yung ating kabis na ilaw. Nakita nyo na yung parol, may ilaw tayo. Ipapakilala natin kayo sa inyo yung love na love namin, si Fanny! Mami! Kilala niyo ba si Fanny? Siya po ang passport na Fanny! sure ko yan po. Pamili. Pamili. Pwede mo po kayo si Fanny? Come on, Fanny! Dance! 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 Kick! Kick! Fanny! Kick! Kick! Yes. Jump! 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 Fanny! Jump! Work! Work! Okay mga kaprobinsya, yan po ang funny moments before the opening ceremony of the SEA Games held here in Philippine Arena. Pakilala ka sa kanila. Thank you.